Ang bayan ng Arayat ay matatagpuan sa silaang bahagi ng Pampanga at ito ay binubuo ng 30 barangays at nakapaloob sa 3 distrito ng lalawigan. So tanaw na natin yung Mount Arayat. Yung importanteng daan. Sa araw na ito ay ating pupuntahan ang isang napakahalagang proyekto na kasalukuyang ginagawa sa gilid mismo ng Mount Arayat. So, tapos na tayo magpalipad ng drone at nakita na natin yung aerial shot. Ito ang Arayat o Magalang Bypass Road na magdudugtong sa bayan ng Arayat patungo sa bayan ng Magalang. Magiging madali na ang pagbiyahe at makakatulong din ito sa pag-unlad ng turismo sa dalawang bayan. Ito yung tubig. Kong Dadong Dam. May gamit pala yung mga bato nito. Marami na miningwit dyan. Kaya samahan niyo akong muli sa aking road update adventure ride dito sa Pampanga. So, what are you waiting for? Let's get it on! Bali ito, bubuhusan na ng simento yan. So ito yung latest update ngayon dito sa ginagawang Arayat Magalang Bypass Road. So tanaw na natin yung Mount Arayat. At nandito tayo sa may arko ng Barangay Laquios. Yan. Dito pa rin sa Arayat Town. Dito yung daan papunta dun sa may ginagawang Arayat Magalang Bypass Road. So doon tayo pupunta. At ito yung landmark. Kung nagmula ka sa bayan ng Arayat, diretso ka lang, and then hanggang makarating ka dito sa may Barangay Laquios. Yan. So tara, puntahan na natin. Ang ganda ng view ng bundok rito, oh. Clear na clear. Dadaanan din dito yung Kong Dadong Dam. Bali madadaanan natin yung irrigation canal na daan. So dito tayo papasok sa may irrigation canal road. Ayan o, makikita mo rito I love Laquios. Ayan. I love Laquios. Tara, dito tayo dadaan. Daan yata ang tindahan dito. Bili muna tayong maiinom. Okay, so nandito tayo sa may irrigation canal dito sa may Arayat. Ito, marami na mimingwit dyan eh. Bali, ito yung daan papasok sa may bypass. I-update natin kung ano na ba yung latest development dun sa ginagawang project na yon. Magiging importanteng daan, especially dun sa mga laging bumibiyahe from Arayat to Magalang or Magalang to Arayat. Fish dun, no?
Ayan, siguro yung mga truck na to, sila yung mga nagde-deliver ng mga buhangin sa ginagawang bypass road na yun. So ito pa rin yung gamit natin, si Stark. At kasama natin si Chan. No? Ito yung motor niya, si Puti. Ayan, so punta na tayo doon para makita na natin. Diretso lang naman yung daan. Punta na natin yung Arayat Tumagalang Bypass Road. Malinis yung ano rito, yung tubig. Walang masyadong mga water lily. Ito, may naglilinis pala rito. Merong excavator. Tinatanggal yung mga damo. Posibleng sisimentuhin siguro, kagaya no, yung riprap dun. Dito tayo. Mamaya kung may time pa, dadaanan natin yung Kong Dadong Dam. Bali, isa ito sa mga magiging bising kalsada pag nagbukas yung bypass road na yon. May magandang resort din dito. Ayan o. Ginawa na yung kalsada, ayan. Dati kasi puro ganun lang, puro lupa. Marami yata ang pumunta sa bypass road ngayon. Kasi marami na mga dinidevelop na lupa doon eh. Ang ganda talaga ng Mount Arayat. Dito na yung yung daan papuntang Kong Dadong Dam. Ayun tanaw na natin. Ayan. Bali yung kabilang daan kanina, dito yung labas niya. Ayan, dito. Kong Dadong Dam. Yun, maraming namimingwit doon sa ilalim at saka doon sa may mismong pinakatuloy niya sa taas. Ito yung mga bata nag-stroll. Yan, total nandito na rin tayo eh. Daanan natin yung Kong Dadong Dam. Ayan malinis yung gilid ng irrigation canal. Tsaka yung tubig, walang masyadong mga water lily. Doon tayo nagpahinga nung minsan Ayan. Daan lang tayo dito. Sige dyan, diretso. Sige dyan, diretso. Diretso ka. Ay, sige pa. Ang lakas ng agos nung kasagsagan ng bagyo at saka nung habagat, ang laki ng tubig rito. Tapos ang daming namimingwit. Pero ngayon dahil mainit pa, wala. Mamaya nga po siguro may mga nagne-net fishing dun
doon sa taas. Ito yung mga control nila, oh. Sa mga gates siguro yan, or dito, ayan, oh. Yan yung iba dito nagpipiknik, pero masarap magpiknik dun sa ilalim dun, oh. Sa tabi mismo ng ilog, kaso nakabakod lang pero malilim, maraming mga puno. Yan, nakikita niyo mga punong yan, oh. A few moments later. So ito yung daanan, diretsuin lang natin ito. Ang lapad, oh, 4 lanes. Wow. Dito minsan may nagche-checkpoint dito, eh. Bantay Kalikasan. Ayan. Baka siguro inaabangan nila yung mga ano, baka may mga illegal loggers. Dito kung gusto niyo magpahinga or gusto niyo magmerienda, merong tindahan dito, ayan, oh. Parang resto. Ayan, oh. Mipas no, Arayat Spa. Kung halimbawa inabutan kayo ng gutom, pwede kayong kumain doon. Ayan, oh. Pinakuran ng yung mga ibang property dito. Kasi darating ang araw talagang magbuboom yung ano dito, eh. Yung tourism. Parang may pagkakawik sila dun sa mga ginagawa ring bypass road dun sa Tarlac, San Jose Tarlac. Yung Capas to Butulan Road, gano'n, at saka yung mga papuntang Sitio Baag. Kaya lang yung pinagkaiba lang, mas mataas yung elevation dun. Talagang may mga matatarik na kalsada ng dadaanan. Ito kasi sa gilid lang ng Mount Arayat. Ayan, no? Marami kang makikita rito, mga tricycle at saka mga kolong-kolong. Usually yung mga farmers, ganon, yung mga may ginagawang ano dyan, mga farming jobs. Sarap magpahinga rito, oh. Tsaka dito pala meron ding isang resort, yung Sibul Resort. Bali nakapag ano na tayo dyan, nakapunta na tayo dyan nung summer. Kasi nga dapat pupunta tayo ng Arayat National Park, kaya kaso sarado. Dito tayo tinuro, kaya first time nating nakapunta dito sa resort dito.
Ayan, talagang dinedevelop na yung mga lupa. Ayun, ano yun? Nangangarbon. Gumagawa ng uling. Ayun, oh. Parang ganun din yung trabaho ng lolo ko noon nung nasa Ayala pa sila sa bundok. Ang tawag nila pagkakarbon. Tignan mo yung bundok doon, ang ganda. Two-tone yung kulay. Ayun, bago rin yun, no? Ayan. Ayun. Tingnan muna natin yung description dito. Ayan, oh. Network Development Program, Construction of Bypass Road and Diversion Road. Ito yung pangalan niya, Arayat Magalang Bypass Road, Pampanga. So yung name of contractor, Royal Crown Monarch Construction and Supplies Corporation. Date started February 21, 2025. Contract completion October 4, 2025. So malapit na pala. October tapos na. At yung contract cost nila is 93,595,222.18 pesos. Ayan, o. Duration 226, ano ba yun, construction days, yung CD. Date of target, ayun, 10/4/25. Date started February 21. So ito yung ano nila, yung details ng project. So tara, punta natin doon. Ganda ng mga sagingan doon. Ito, private property, no trespassing. Ayun, ang daming kolong-kolong. Ano ba yun dito? Mga kainan siguro. Last time kasi wala pa ito. Nung pumunta tayo, gandun lang tayo sa may puno ng mangga. Ngayon, simentado na. Puntahan natin kung hanggang saan umabot. At least makita nyo yung ano, yung update dito. Giant to, lagi ng bato. So mahaba-haba na rin yung natapos. Simula nung I think 3 or 4 months ago. Ito, meron ng paano rito, paliko. Ano na nga. Wow, parang Big C. Yun. Mahaba-haba na rin yung natapos. Ang lalaki ng mga bato. So I think by October nga baka completed na yung ano, yung project na to. Ayan, oh. Ito, anong ginagawa rito? So ongoing yung construction. Parang i-reprap ito. Yung slope na to. Ito, gumagawa pala sila ng ano, ng kanal. Open canal. Ayan, no. So hanggang doon yung nasimentuan.
Okay, go tayo hanggang doon para makita natin yung pinakadulo. Sinisimentuhan pala yung gilid, oh. Ayan, oh, binubuhos na lang simento para ano, maging ano, anong tawag doon, pang cover pag nag road widening sila dito. Matibay nga naman nun. Ayan, hanggang dito yung nasimentuhan. Mahaba-haba na rin. Simula nung uli tayong nag-ano rito, nag-vlog, hanggang doon lang tayo eh. Ayan o. So ito yung latest update ngayon dito sa ginagawang Arayat Magalang Bypass Road. So expect natin by October tapos na to. Magandang mag-ano rito, mag road trip. Ayan o. Ito yung nakikita natin ganito, yung pa-triangle canal pala yan. Tignan mo yung ginamit na kahoy, oh. Diretso sila, no? Parang mga guide nila. Ayan, tapos pinupunduan ng mga bato sa gilid. Dito muna tayo sa lilim. So, tapos na tayo magpalipad ng drone at nakita na natin yung aerial shot.
So dito pala sa may diretso ka pa doon, may nakita tayong mga parang place daan or mga palayan siguro yun na may tubig. So didiretso pa doon yung hanggang doon pa didiretso yung kalsadang ginagawa rito. Pero ano na raw ito, barangay turo na raw yung sumasakop dito, sabi ni Kuya, yung napagtanungan natin kanina. So magpapahinga muna tayo dito sa ilalim ng puno ng mangga. Ayan o, malilim. Ito sa side ko, ito yung ginagawang kanal, open kanal. At doon naman, yun yung dulo. Pinakadulo ng sinisimentoan. Yung nakikita nyo yun, basa pa yung semento doon, yung isang linyang ito. Ayan. Malayo-layo na rin yung mga nasimentuan. Sabi ko nga simula nung nagpunta tayo rito, maybe malaki na yung improvement. At ito yung binubuhusan nilang siguro bago nila simentuin ito, parang wall din. Parang hidden wall. Kasi tatampakan yan eh. O tama nga naman, para mas matatag. Hindi magano. Ganito pala yung ginagawa. Hindi magsisink kung halimbawa lumambot man itong yung lumambot man itong lupa. Merong pundasyon doon. Parang merong wall na nakano rito. Siyempre, ipiprevent na yung mangyari yun. Kaya tayo doon merong kurbadang matarik. Parang big C rin. Ito pala yung ginagawa mo. Ito mga video kayo na sir. Ayan ito pala yung ginagawa. Bali ano yung purpose niyan sir? Para tumigas? Opo, para may bali ito, bubuhusan na ng simento yan. Tapos ito, kalsada rin ito. Para may may pang-cover, no? Ayan si sir, siyem. Papatungan din po yan pagka... Papatungan din. Oo, yung mga, parang yung mga guard, no? Yung Oo nga, yung sa taas, no? Papatungan din pala. Ayan si sir, Ito, may may gamit pala yung mga batong ito, yung galing sa pinag-ukayan nila. Yun. Ay, nakapampangan ka, boss? Tagalog. Tagalog. Hindi kayo taga rito? Bali yung kontrakto, yun yung nyo. Yung Royal, anong pangalan? Royal Crown. Ano? Taga-Tarlac po, Royal Crown. Pero hindi ka kapampangan. Ayun, shoutout kay sir. So, taga-Tarlac ka rin? Taga-Tarlac din po kami, napangasawa yung nanay ko po. Ano pangalan mo, sir? Wendell po. Wendell. Shoutout kay Sir Wendell. Ayun, Bali itong saan galing? Yung bato. Inukayan, banda doon. Tapos yung dulo doon, parang may mga palayan ba yun o place dan? Nakita ko sa taas sa drone Yung may tubig-tubig. Palayan po yung mga... Bali, didiretso pa yan hanggang sa may palayan. O ilagan. Ewan ko lang po kung saan sila dadaan Pero kasi yung dulo nakita ko palayan Ano po yan, hanggang ewan ko po saan po tagos niya pa magalang po. Sa daw raw ito Barangay Turo, sakop na ng Barangay Turo. Pero mahaba na kasi nung last time ako rito, hanggang doon lang wala pa doon sa paliko yung semento. Ay, dito po lang po sa baba? Yung sa baba lang. Doon ka unang nag-start. Ayan si sir. Okay, so ito yung latest update sa may Arayat Magalang Bypass Road. So ito yung abangan natin. Pag natapos ito, magiging madali na yung biyahe. Pag pupunta ka na Magalang galing Arayat, at kung galing kang Magalang, pupunta ka ng Arayat or vice versa. So ride safe always, Kabalen. See you when I see you, and po Ilanda, si signing out.